Kumusta mga tol? Nandito na naman ang inyong Kuya Win para magluto ng panibagong recipe. Ang iluluto natin ngayon ay Calamansi Chicken. Pero bago ang lahat, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. At syempre, i-click na rin notification bell para maging updated kayo sa mga bagong uploaded videos natin. Tara, let's begin! Simulan na natin pagluluto. I-ready natin ang ating boneless chicken at ikat natin siya ng bite size. Pwede kayong gumamit ng breast part, ng thigh part, o kaya ng leg part. So ako, ginamit ko leg part. I-marinate natin yung chicken ng soy sauce. Sa original recipe ng Chinese, nilalagyan nila ng rice wine. Pero para medyo may twist, ang ilalagay ko dito ay GSM Blue Mojito flavored drink. Kung ayaw nyo naman ng alak, pwede nyo skip tong part na to. Lagyan natin ng konting salt, pepper, lalagay din tayo ng corn starch, at isang itlog. Haluin lang ng maigi at i-marinate ng mga 30 minutes to 1 hour. Habang minamarinate yung chicken, i-ready natin yung calamansi sauce natin. So sa isang bowl, nandito yung ating calamansi juice at lagyan natin ng white vinegar. Lalagyan din natin ng white sugar. Depende sa inyo kung gaano katamis yung gusto nyo. Haluin lang natin maigi para matunaw yung sugar dun sa ating calamansi. Pwede natin iprito yung ating chicken. Ilagay lang natin isa-isa yung ating chicken para hindi magdikit-dikit. So pag nakita yung golden brown na yung ilalim, pwede nyo baliktad yung mga chicken para maluto naman yung kabilang part. Ayan. So pag naprito na ating chicken, pwede na natin i-ready yung ating calamansi sauce. Sa isang mainit na kawali, lagay lang natin yung mixture na ginawa natin kanina. So kung nakikita nyo, kumulo kagad siya. Dahil meron siyang sugar, haluin natin ng konti para hindi siya masunog. So nakikita nyo, nagka-caramelize na yung ating sauce. Pwede na natin lagay yung ating chicken. Haluin lang natin maigi para ma-distribute yung ating calamansi sauce. Sa mga gusto na saucy yung chicken nila, pwede nilang dagdagan yung calamansi tsaka yung white vinegar. Sa puntong ito, pwede nyo nang i-off yung stove nyo. At ito na ang ating Calamansi Chicken. Sarap! Mga tol,
Kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at syempre, click nyo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong uploaded videos natin. Maraming salamat!